mga pangunahing balita. Truck helper patay sa aksidente sa Daraga Albay. Wala nagpapakarga ng gasolina nagliyab. Nawawalang mangingisda sa Sorsogon na tagpuang patay sa Aroray Masbate. Wing van at kotse nagsalpukan. Driver ng kotse nakatulog sa biyahe. At moderno mga kagamitan at pasilidad para sa Albay PNP na i-turnover na ng Bicol Party List. Magandang gabi. Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw. Patay ang isang truck helper matapos na magulungan ng dump truck sa barangay Bañadero, Daraga Albay kahapon. Bumaba umano ang biktima nang mawala ng preno ang sinakyang truck. Narito ang buong detalye. Dead on the spot ang isang helper matapos na masagasaan ng dump truck sa barangay Bañadero, Daraga Albay alas 2:50 ng hapon kahapon. Kinilala ang biktima bilang si alias Nald, nasa hustong gulang, habang ang suspect ay si alias Noy, 32 anyos at parehong residente ng bayan ng Bulusan, Sorsogon. Ayon sa investigasyon ng Daraga Municipal Police Station, kargado ng mga bato ang dump truck at patungo na sanang Sorsogon nang bigla itong mawala ng preno. Dahil dito, bumaba ang biktima, ngunit nasagasaan naman siya ng hulihang gulong ng dump truck. Wala nang buhay ang biktima nang madatngan ng otoridad. Nawalan po ito ng preno upon interview po ng mga traffic investigator natin. Then sa sobrang nataranta po yung helper na kasama po nito, kasama ng driver sa dump truck, umano po ay ito po ay tumalon at yun po nasagasaan po siya ng gulong sa likod po ng truck. Hindi na sinampan pa ng kaso ang truck driver ng naiwang pamilya ng biktima. Sinagot na rin ng kumpanya ng truck ang lahat ng gastusin sa lamay at pagpapalibing sa nasawing helper. Muling nagpaalala ang PNP sa mga motorista na suriin ang minamanehong sasakyan bago umalis para iwas disgrasya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Isang van ang bigla na lamang nagliyab habang nagpapakarga ng gasolina sa isang gas station sa Kamalig Albay kaninang umaga. Inaalam pa rin ng otoridad ang sanhi ng insidente. May report si Mel Moral. Bigla na lamang nagliyab ang van na ito habang nakahinto sa Phoenix Gasoline Station sa Salugan, Kamalig Albay, bandang alas 9:41 kaninang umaga. Batay sa impormasyon, nagliyab ang sasakyan habang kinakargahan ng gasolina. Sinubukan pa itong apulahin ng mga gasoline boy, subalit mabilis na kumalat ang apoy at nadamay maging ang dalawang pumping units ng gasolinahan. Ayon sa BFP Kamalig, umabot sa first alarm ang sunog. Alas 9:55 nang tuluyan itong maapula. Wala namang nasaktan sa insidente. Kasi alam kong gasolinahan na yung nasusunog doon sa may pump baga. Nag-expect ako baka lumaki. So, tumawag ka agad ako para at least nandun na yung fire truck. Napag-alaman din na pauwi sa Lanao del Norte ang mga lula ng van na galing Ligao Albay nang mangyari ang sunog. Papa namin yung CCTV, papareview. Baka sakali makita namin yung plate number para malaman natin yung kung ano yung detail ng sasakyan. Ikukuha na lang siguro sa LTO. Nakukuha naman ba yan through ng plate number. Patuloy ang investigasyon ng BFP sa pinagmula ng sunog. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral. Pasintabi po sa ating mga manunood. Naaagnas na ng matagpuan ng mangingisda mula sa Magallanes, Sorsogon na unang napaulat na nawawala. Natagpuan siyang patay sa dalampasigan sa bahagi ng Aroray, Masbate. May report si Rose Bilista. Patay na nang matagpuan ang isang mangingisda sa barangay Siuton, Magallanes, Sorsogon na napaulat na nawawala sa laot noon pang Abril 29. Kinilala ang biktima na si Nelson, 76 anyos. Alas 6 ng gabi nitong Mayo 3 nang matagpuan ang kanyang bangkay sa Sitio Amanghit, Barangay Talib, Aroray, Masbate.
Huling nakita ang biktima kasama ang kapatid nito upang mangilaw ng mga alimango at hipon sa dagat na bahagi ng Karitaan, Magallanes. Nagkahiwalay umano ito at nang balikan ay tanging tsinelas na lamang ng biktima ang natagpuan. So, ang pinagawa ko, pinabalidate dito, pinapunta ko yung family, tsaka pinapunta ko yung family dito sa opisina. Nawala ito ng April 29 at around 6 p.m. Nai-report na sa amin May 1, 2025. Isang residente ang nakakita sa bangkay ng nasawing mangingisda na nakadapa at nasa pangpang na bahagi ng naturang lugar. May 1, tapos mayroon na kaming mga action taken, nakipag-coordinate yung NDRRM o barangay official, nag-search and retrieval operation. So, nag-negative, then later on, May 4, nakuha sa Masbate yung remains. Nagpaalala naman ang mga otoridad sa mga mangingisda na ugaliing ipagpaalam sa pamilya kung saan tutungo at kung maaari ay huwag humiwalay sa mga kasamahan upang maiwasan ang ganitong mga insidente. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista. Rider patay matapos sumeplang at mabagok ang ulo sa kalsada. At wingman at kotse nagsalpukan sa Libmanan, Camarines Sur. Iyan at iba pa ang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang kuya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Ako si Lito. Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking. Trabaho at tulong ng kanyang sinusulong, siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Ganito dapat kasarap ang buhay. Madaming pagkain kasi kayang-kayang bilhin. Iboto natin si Kiko. Titiyakin niyang muli saganang ani at supply ng pagkain sa mababang presyo. Hindi tayo Pilipino kung wala tayong baon. Sino nang ready mag-Sharon? Palutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Pag may Kiko, may Sharon ka. Number 51 sa balota. Wala kayo sa idol ko. Nakapag-exam ako kahit kulang pa yung tuition. May 10,000 allowance tayo para sa teaching supplies. Sa batas si Idol,
palagi nang valid ang mga certificate. May cash grant pa ako kahit wala pa akong 100 years old! Yung idol ko ang gumawa ng helmet law, kaya marami nang naisalba ito. Eh sino ba yung idol mo? Si Senator Bong Revilla! Pinoy, kayo ang idol ko. Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Patay ang isang motorcycle rider matapos na sumemplang at mabagok ang ulo sa kalsada sa bahagi ng Castilla, Sorsogon. Sugatan rin sa aksidente ang kanyang misis. May ulat si Rose Bilista. Nasawi ang isang motorcycle rider habang sugatan naman ang kanyang asawang backride matapos maaksidente sa Barangay La Union, Castilla, Sorsogon kahapon ng umaga. Kinilala ang rider na si Sunny, 47 anyos, residente ng Barangay Kirapi, Castilla, Sorsogon. Ayon sa Castilla Municipal Police Station, binabaybay ng biktima ang daan mula Sorsogon City patungong Castilla, subalit pagdating sa lugar ng aksidente ay sumemplang ang mga ito na nauwi sa pagkabagok ng ulo ng biktima at tinamong mga sugat ng kanyang asawa. Allegedly po, sumama ang pakiramdam nitong driver dahil may history na po pala ito ng high blood at kagagaling lang daw po sa ospital. At base po sa eyewitness na nakausap namin sa lugar, ay kitang-kita niya po mismo na bigla na lamang pong mabilis na tumakbo ang motorsiklo papunta sa kabilang kalsada na nagresulta nga po sa nasabing aksidente. At sa kasamaang palad po ay tumama ang ulo ng driver sa konkretong poste sa lugar. Napag-alaman din na 2 araw pa lamang mula nang makalabas sa ospital ang biktima dahil sa iniindang karamdaman. Meron po siya nasuot na helmet, sabi nung nakakita. Kaya lang, pumama sa poste, nawasak nga po yung helmet na suot niya eh. Nagpaalala rin ng Castilla MPS sa mga motorista na laging unahin ang kaligtasan. Magpahinga kung masama ang pakiramdam upang maiwasan ang mga aksidente. Para sa mga balitang tatak, Bicol, Rose Bilista. Isang wing van at kotse ang nagkasalpukan sa Libmanan, Camarines Sur. Nakatulog daw kasi sa biyahe ang isa sa 2 driver. Narito ang aking report. Wasak ang unahang bahagi ng wing van truck na ito at ng isang kotse matapos na magkasalpukan sa Barangay Bica, Libmanan, Camarines Sur kaninang alas 4:10 ng madaling araw. Batay sa investigasyon ng Libmanan Municipal Police Station, galing Eastern Samar ang wing van truck at kargado ng 20 toneladang kopra patungong Maynila. Galing namang Sipokot ang kotse, pauwi na sana ang driver nito sa kanilang residensya sa Naga City nang makatulog daw sa gitna ng biyahe at masakop ang linya ng kasalubong na truck na naging dahilan sa banggaan. Agad namang nirespondihan ng otoridad ang insidente. Bukod sa 2 pahinante ng truck, wala namang ibang nasugatan. Maliban po sa paahon talaga yung kalsada, ay maaaring itong driver ng Toyota Vios, unang-una walang kasama, nasakop niya na yung kalsada na para doon sa truck. Ibig sabihin talagang naidlip tong ito driver ng Toyota Vios. Dahil sa aksidente, nasira maging ang ilang poste ng Kasureco sa lugar. Maliban po doon, talagang pag-uusapan pa nila dyan kung sino magbabayad doon sa 2 poste ng Kasureco na distroso nila. Muli namang pinaalalahanan ng PNP ang mga motorista na siguraduhin ang kahandaan ng katawan bago magmaneho ng mahabang biyahe upang maiwasan ang mga aksidente sa kalsada at walang masayang na buhay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Panibagong low pressure area namataan sa Philippine Area of Responsibility at moderno mga kagamitan at pasilidad para salbay PNP na i-turn over na ng Ako Bicol Party List. Yan at iba pa ang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aking na nangangaypuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol.
131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking. Trabaho at tulong ang kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. 39! Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kaligasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Iboto natin si Kiko. Titiyakin niyang muli saganang ani at supply ng pagkain sa mababang presyo. Hindi tayo Pilipino kung wala tayong baon. Pag may Kiko, may Sharon ka. Number 51 sa balota. Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla siya, si Bong Revilla! Bong Revilla siya, si Bong Revilla! Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Panibagong low pressure area ang namatan sa loob ng Philippine Area of Responsibility alas 3 kaninang hapon. Mga pag-uulan asahan daw sa Bicol Region ayon sa Pag-asa. May report si May Insinares. Isang panibagong low pressure area ang namataan sa loob ng Philippine Area of Responsibility o PAR kaninang alas 3 ng hapon ayon sa Pag-asa. Nabuo ang LPA sa bandang Borongan City, Samar at posibleng makaapekto sa Bicol Region, partikular na sa Masbate at Sorsogon bukas na magdadala ng mga kalat-kalat na pag-uulan. Inaasahan natin kikilos ito patungo dito sa Bicol Region areas, probably bukas ng umaga. So most likely, dahil nga sa paglapit nitong LPA bukas, posible yung maulap na kalangitan at mga kalat-kalat na pag-ulan dala nga nitong nasabing LPA. Mababa naman ang tsansang lumakas ito at maging isang ganap na bagyo. Ngayon nakikita natin na pa siya, low likelihood. So hindi pa natin makikita na mabubuo siya into tropical cyclone sa susunod na 24 hours. Pero hindi natin rinurule out yung possibility na maging ganap siyang bagyo sa mga susunod na araw dahil nga mainit pa rin yung ating sea surface temperature. Samantala, dahil sa LPA, asahan din daw ang pagbaba ng heat index sa susunod na mga araw. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.
Formal nang na-turnover ng Ako Bicol Party List ang mga modernong kagamitan at pasilidad para sa Albay PNP sa ginanap na seremonya kahapon. Pinangunahan ang aktibidad ni Congressman Saldico. Ayon sa kongresista, malaking bagay ang mga tulong na ito para sa pagpapanatili ng peace and order sa buong rehiyon. May report si Angeline Dagta. Pinangunahan ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldico ang blessing at inauguration ng iba't ibang tulong para sa kapulisan ng Albay kahapon. Kasama nga sa mga itinurn over ang 28 milyong pisong halaga ng grandstand, 17 milyong pisong mess hall building at halos 100 milyong pisong patrol cars at mga kagamitan ng SWAT tulad ng Black Tactical Truck, Armored Vehicle at Operational Van. Ayon kay Congressman Zaldi, ang pondong ginamit ay mula sa General Appropriations Act. Isa rin aniya ito sa mga priority projects ng Ako Bicol para makamit ang peace and order sa probinsya at sa buong rehiyon. Naniniwala siya ng isang ligtas na komunidad ay magdadala ng kaunlaran at pag-unlad sa Kabikolan. Peace and order, very kailangan kasi yan na lang ang natitirang basic na pribileho ng ating mamamayan, na especially the D&E market, na at least pag naglalakad sila sa kalsada or nasa umpawi ng bahay, walang mangyari. Yan na lang, sa everyday tayo mag-pray for the safety, for the blessing. Yan, makakain ka, mabuhay ka pa, makahinga ka pa di follow. Hindi man lang yung masaksak ka or whatever, no? So, very important po ang peace and order. Dagdag pa ng kongresista, bukod sa 30 patrol cars para sa Albay PPO, may 150 pa silang ipapamahaging patrol cars sa iba't ibang lalawigan. Another 90 units pang for delivery. Initial for the province of Albay. Igwa pa sa gabos na probinsya kang Cam Norte, Cam Sur, Catanduanes. And so in fact sa aga maikot kita para ma-turn over man sa mga patrol cars kang iba-ibang probinsya. Ipinagpapasalamat naman ni Police Colonel Julius Anunuevo ang suporta ng Ako Bicol Party List, lalong-lalo na sa mga bagong mobile vehicles at SWAT equipment na magagamit sa mga public safety operations. These achievements are made possible through the steadfast support of Honorable Elizalde Esco, whose commitment to public service and to the safety and well-being of our people is truly inspiring. Through his initiative and advocacy, these facilities and much-needed tactical equipment have become a reality. The multi-purpose building will serve as vital venues for training, coordination, and fellowship, while the SWAT equipment enhances our capability to respond effectively and decisively in high-risk operations. Samantala sa parehong araw, una nang pinangunahan ni Congressman Zaldi ang groundbreaking ceremony ng kauna-unahang gusali ng First Provincial Mobile Force Company o First PMFC sa Barangay Paulog, Ligao City na pinondohan ng 26 na milyong piso. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Mga kababayan, abangan po bukas ng gabi ang live performance ng parokya ni Edgar at ni Dayunela para sa Grand Rally ng Ako Bicol Party List na gaganapin sa Sawangan Park sa lungsod ng Legazpi. Sa May 9, magkakaroon din ng Grand Rally ang Ako Bicol sa Tabaco City, kung saan magpe-perform ang bandang Sponge Cola. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena. Salamat!